Gawa tayong Galchi-Jorim. Oh, radishes. Yangnyeom. Radish. Magawa tayong yangnyeom. Soy sauce. 고춧가루. chili powder 3 spoons. 아주 시원해. minced garlic. 고추장. chili paste. isang kutsara. 1 spoon. sugar. 매실 may 뚜껑 있어요. 저 큰 거 갖고 거기 큰 거 거? 먹던 거. plum syrup. Ito siya. Balik natin doon. Diyan siya nakalagay. Mix, mix, mix. 이거 잘라서 거기다 쭉 넣어. 네. Ito yung 갈치. Nawa. Wala tayong onions. So ito ilagay natin. 거기다가 이렇게 뿌려. 네. 한양. More water. 일단 덮어요? Takpan daw. Lakasan natin ang apoy. Pagka mamaya kumulo na siya, saka natin hinaan. Let's wait. Let's check. Wala pa. Spring onions. Takpan ulit. Let's wait more. Lakas ng apoy.
While waiting dito, punta tayo dito. 간장게장. 새우도 있네. With shrimp. 아니, 안 잡혀. 제가 할까요? 아니, 왜 그래? 됐어요? 응. Balik sa ref. Ayan siya. Wow. 알아. 과일. Kawi. 짠. Scissor. Ganyan itsura ng kanjang-kejang. Binuro sa toyo. 맛있겠다. 이거 알이. 이거 버렸잖아. 새우는요? 까야지. 가야 되겠다. Let's go back here. Oh. See? Hinaan. Okay. Balik tayo dun. 여기 대가리 띄어. 네. Ayan yung shrimp. 응. Teon dami. 여기 배에 이렇게. 그러니까. Wala, ito yung laman ng ano. Yan. Namatay yung phone ko. Seo. Seo is shrimp. K is crab. Ayan, binalitan niya lahat. Para daw, kakainin na lang. Binuro sa toyo. Nilagyan ng kung ano-ano yung sa ulo. Ito naman, ano tawag dito? Water kimchi. And then, myochi or yung dilis. Kainan na. Balik tayo dun sa galchi. Yan, paluto na siya. 이걸 갖고 먹기 귀찮아. 그냥 기기만 먹으려고. 기기만. 돼지처럼 생겨. 이거 먹고 한꺼번에 먹으면 그냥 딱 끝나고 좋잖아. 기기 좋아해요, 기기. 아직 hindi pa siya tapos. Finish na siya, guys. Kakainin na namin. Buyo? Buyo. Salil ko kakate. Baka daw yung radish. Hindi pa luto. That's it. Bye.